Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, pupunta tayo sa DFO. DFO stands for Direct Factory Outlet. So ipapakita ko sa inyo kung ano pwedeng gawin at ano-ano ang mga nasa DFO. Tara, samahan nyo. Hi guys! So, nandito na kami sa DFO. So, papakita namin kung anong meron dito sa DFO. So guys, papasok tayo sa isa sa mga favorite ko. Syempre, ang Corel. So, yun nga guys. So, pupunta pa tayo sa mga shops para makita nyo kung anong meron. Okay guys, pupunta tayo sa Platypus. So, yung mga mahilig sa sapatos, tutur namin kayo. Almost na mga shoes dito are Vans, Nike, Adidas. So, mostly it's 70% off. May iba mga 40 to 50% off. That's mostly 70% off. Ito, kung mahilig kayo sa mga Timberland, ayan, working shoes, pang forma. How much yan? Okay, check natin ha. 199. So, 199 siya. Before it was 270. So, laking menos. So, kung bibili kayo, mas maganda talaga sa outlet para at least makamenos kayo. Yun ang tip ko sa inyo. So yun guys, kung mahilig kayo sa Dr. Martens, meron din sila up to 70% off. It's good to wear usually during winter. Naalala ko nagpunta kami ng London. Halos lahat ng nakaporma doon na Dr. Martens. Ang ganda pumorma as in. So yun guys, mostly ang mga clothes here are all branded. So clothes, bags, shoes, furnitures, yan. So, halos lahat nandito na. Guys, another tip sa inyo. So, kasi dito sa Australia, mag-spring na kami. So, going to summer. So, ang tip ko sa inyo, mas maganda bumili ng winter clothes pagkatapos na ang winter. I-save nyo yan for the next season. And then, during summer, mag-buy kayo ng, ang ginagawa ko kasi, bumibili ako ng winter clothes during summer para at least mura.
Okay guys, papasok kami sa Van Shoes. So let's go at tingnan natin kung ano ang mga sales sa kanila. Cotton On is on fire. Sobrang sale sila. As in, you can buy $5 clothes. You can buy sweatshirt for only $15. Okay guys, let's check kung anong pwede kong bilhin here. So, I'm on a tight budget. Pero syempre, titingnan ko kung ano yung pwede kong bilhin dito. So, yun. Let's go! Guys, daming sale. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Hindi. Pero syempre, window shopping muna tayo for the meantime. Guys, nakakita ko ng Hello Kitty. This is my childhood favorite. Hello Kitty. How much is it? So, di ba ang cute niya? So, this is for $120 and then down to $70. So it's like 40%. Okay guys, isi-check natin kung how much yung Skechers nila. Kasi sabi 50% off. $60 ata. $60. Guys, may papakita ako sa inyo. Akala ko Balenciaga. Para siyang Balenciaga, no? Tawagin nating Balenciaga. Okay, one down. I bought pants from Levi's. Yes. For only $30. So before it was $150, but down to $30. Guys, let's check their bags. See? $139 down to $85. Very cheap. Cute naman ito. This one, $85 na lang siya. See? Cute. Okay guys, let's go to Ralph Lauren. What's in here? Wala masyadong sale. 50% off pero mahal pa rin.
God! So, yun na po ang DFO. So, napakita ko na sa inyo. So, sana nag-enjoy kayo. Punta kayo dito. Bye!